Tatanungin ko lang kung saan ba party yung puso mo, sa kaliwa o sa kanan? Kanan ba yung sa'yo? Kanan. Kasi yung sa akin, nasa iyo eh. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Dito sa abs ko. Dito. Parang gusto makipag-live-in ah. Sa bakit, dirita ka na ba? Sa bibiyag ng natin. Di malang kapatid. Di malang kapatid. Sa sarili ko subukan mo makinig. Pag-ibig at kailangan mo na. Sa malamig, sa malamig. Sa malamig, sa malamig. Sa malamig, sa malamig. Sa malamig, sa malamig. Alaysa ba yun? Alaysa? May tatanong lang ako saglit. Ayan. Pag umiinom ka ba ng milk tea na ganito, nagpapalpitate yung puso mo? Hindi naman. Hindi naman. Tatanungin ko lang kung saan ba party yung puso mo, sa kaliwa o sa kanan? Kanan ba yung sa'yo? Kanan. Tama ba yun? Kanan. Kasi yung... Oo. Kasi yung sa akin, nasa iyo eh. Parang Neneng B ang kanyang katawan. Okay, pagas muna tayo dito sa ano, Power Fuel. Yan, station dito sa may bandang San Nicolas. Parang may nakikita akong chicks dun ah. What? Hoy! Hello! Hello! Hi! Ika dito ka? Yes po. Ay, saan na bahay mo? Ha? Yan lang sa harap. Ayan! Yan. Anong bahay mo? Simple lang. Ika dito ka? Yes po. Ay, saan ang bahay mo? Ha? Saan? Yan lang sa harap. Ayan! Yan. Alay pala ng bahay nyo ah. Simple lang. Pwede makitira? Pwede naman. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sa inyo rin tong gas station? Yes, sabi sir. Yan. May dala ang helmet ah, may inaantay ka? Yes, kayo ang inaantay. Ay, ako inaantay mo! Talaga kayo ang inaantay ko. Ayan! Ting ting tang tang ting tang ting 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 tang tang tang. Say Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Gusto mo ano? Magkaroon ng big bike angkas? Gusto ko magkaibigan. O sige, dito lang, ikot lang natin. Yan. Hindi siya Amerikana, hindi rin siya Koreana. Ha? Dito sa abs ko. Pam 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 sumabay lang. Baby, huwag ka na. Phút em gặp anh là em biết em si tình. Tình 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 tang tang ting tang tình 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 tang tang tang. Giây phút em Dito sa abs ko. Dito. Parang gusto makipag-live-in ah. Uwi na kami. Sige. Hawak ka lang mama. Dahan-dahan lang naman.
Pag tumagal yan, sasait ang katawan mo. Nakaano kasi siya nakasubsob. Ha? Sikat Chris, nagpa-vlog din sa Kabisa. Ay, oo, kilala ko. Vlog mo na, kanta-kanta. Kayang-kaya mo naman bumili. Pero dapat yung yung medyo taas, wag nakasubsob. Boom.